Good morning, everyone! Hello, kabirds. Hapit na alas 8. Mabakod na ta. So, Saturday, October 13. So, birthday Saturday ay sa ko ang pagumangkon. Happy birthday, Julia. Lit lang muna akong gift sa imo. Kaya nakalimod ko. Abi kong 19. Naman na pwede mag-order og balloon. So, I'm sorry. Pero, na naman pag-ready nga birthday ni mo na kay Ate Chiche. And then, sa pudaan na, basta enjoy your day. Enjoy your birthday today. Bisag wala ko. I know nga wish ni mo na ako. Pero, happy birthday. And then, karon guys, mula kami karon ni Kinit ang pagumang kauban. Magmotor mi padulong mi sa Baclaran. I hope mawalay ulan at mabasa. Magtrabaho na bakod na before 8 para before 9 Mulakaw meron. Nag-ready na ako. No, enjoy yung pamahaw guys. So, see you later. Maghipos ako. Dili sa akong manglabaron. Kay nalagi ko ilang kawayan na ulo. Hindi matabang. Pero nete, wala sa akong manginulo. Magnipulinan ako manginulo. Maring punta mi manglakaw para pagkahapon makapanghindok ako. Makapanglaba. Okay guys. Hello. Guys. So, ako ang ready na po. Palakaw namin. Padulong sa Baclaran. So, maginahin ng bibiyahe kaya nanay ulan. Si Kenneth na ang driver. So, guys. Itong supply. Burgos. Kain na tayo. Let's go.